Jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump. Jump, jump. Jump, jump. Jump, jump. So cute, baby Kelsey. Ayo ba? Ayaw ba? Kelsey! Jump, jump. Good morning! Morning pa talaga ngayon. Mag-alas 10 pa. Ang aga naming lalabas ng bahay kasi pupunta kami ng punta kami ng Mandaue foam, guys. Mag-ano sila, Mylabs, yung kasama yung mama niya. Mamimili sila ng mga gamit sa condo ng mama. Makeover namin yung condo ni mama. Makeover ni Mylabs yung condo ng mama niya. Kasi ipapa-Airbnb na. Merong nagre-rent nun long term pero hindi na nag-renew. Hindi na na-renew kasi na-end contract na. So ngayon, plano nila ipa-Airbnb yung condo na yun. Yung condo ng mama niya malapit sa airport. So kung gusto nyong mag-stay sa condo na malapit sa airport dito sa Cebu, pwede yun sa mama niya. Gagawan pa ni Mylabs yun ng Airbnb link pagkatapos ma-makeover. So ayun. Kasamahan namin silang mamili ng mama at papa niya. Ah, papa! Stepdad. Stepdad. Yung stepdad niya. So, kasama namin si Khalil. Isasama namin si Khalil, guys, kasi mag-iingay lang yan dito sa bahay. Hindi makakatulog ng mahimbing si Kelsey pag andito yung batang yan. So, ayan. Punta muna kami ng Lapu-Lapu doon sa bahay ng parents ko kasi hihiramin namin yung sasakyan. Baka ginagaling. Ayun, let's go! Okay na kayo, mag-broom-broom na tayo. Let's go. Motor. Okay. Ano kagda to? Okay. Nasubos. So, ayun. Medyo nagmamadali kami kasi hihintay yung mama at papa niya. Mama at papa? Papa talaga. Nasa work. You call Wowo? Boo! Go, call louder. Uy, louder. Boo! Come here, Wowo. Come here, boo-boo. You want Wowo, di ay? Oh, you tell Wowo that's your car na, ha? Ha? Na, Wowo, give me this car. Do. Dito na kami, guys. Ayan. Kunin na namin yung sasakyan. Iwan yung motor ni Mylabs. Ingna si Wowo ko. Ingna Wowo. Na, Wowo, give me this car. Mama, give me this car. Da! Ingna si Wowo. Gwawa ka. Dali. 12 seconds later. Stop eating your hands. Oy. Come here. Where's Papa Glenn? Go. Where's Papa Glenn? Dito kami sa Cebu Home Builders. Ano sa'yo pangitaan diri? Lights. Ayan. First stop is mga lights. Lights. May ko ano mo limit me. 5,000 rin mo limit. Ayan, napag-desisyon na nilang Lazada na. Mas mura na sa Lazada. Helping the father. Magkatawa siya ako siya ingnan nga. Father ko na. Kasama namin si Mama. Khalil! Guys, ang galing-galing na ni Mylabs mag-English. Naiintindihan siya ng papa niya. Galing-galing niya na talaga mag-English. Nawa naman. Nawa naman. Nahurot.
Ay, ayan. Yan. Yung lalap. So, lalagyan niya sa sala, no? Sa may TV gihapon. Kanyo pero Pila diri? available. Saan? Doon ako dito sa Granite Plot. Oy, not available. Yan kasi talaga yung mabenta, guys. O, pat yun tul. O, kana aesthetic na color ba? Hingi. Yan, saan na Wala lang? na ni Bay, no? Wala na. Pintura time. Naka-nice ani guys. So, aesthetic. Aesthetic colors. Ano sa nami sa wall na? Hindi ka pala ano. Sa sala, sa kwarto. Yes. Yan, dito muna kami sa cafeteria nila. Nauhaw si Khalil. Yan, si mama kumakain ng fresh lumpia. Hindi ako kumakain yan. I don't like that. Ini siya. Okay. Ako di. Kuhaan mo daw sudan na. Dili. Hindi sudan na. Anong murag? Ay, ako ganan na. We're here sa Mandaue phone. Ano yan? Go inside. Wow! Yan, Paskong Pasko. Wala ka rin namin kabalik dari. Ngayon lang kami nakabalik dito. Magtitingin-tingin din ako ng ano guys, punda. Punda sa sofa. It's a chair. It's a chair. What about that one? What's that? It's a painting. This is... You want painting? Let's go to Papa ka. What's that, son? Ganda ng mga paintings dito. Ay, kamahal. Gaganda. Tapos may mga wall clock. May mga wall clock diri nga. Nice. Ayan o. Pila ni siya? 1.3. Kung member ka, 1.3. Oh, lami ka paliton oh. Wow, ganda. Ganda ng ano, sofa. Huy! Ay, naku, makabasag ka dira. Let's go. This is not our house. Uy! This is a house. Ang ganda. What's that? That's ambot. Yung ambot. Gusto ko sana ganyan sa kwarto namin. So, ano na lang, next time na lang pag napa-extend na namin yung bahay. It's a bird! Wow, ang ganda to. Oh, itong ganito. Bird. Yeah, How much is that? 2,600. 3,000 siya niya if member 2,600. Yeah. Because we have membership If you're here. a member, 2,600 na lang. Yeah. For non-member is 3,000. Uy, makabayad. What's that? Awas Khalil. Kailangan ko ani ba? Careful. Dito sa kondugde po. Asa sa sofa? Ni asa man na ni may butang. Ay dili kung ilisan to kay bati bito mo ka among Ito guys, parang katulad siya nung sa kabilang bahay namin sa parents ko. Nabinili ko din dito pero color brown. Ipalit sa Portville. Comfortably. Color brown lang to. Grabe guys, ang kulit. Tingnan nyo naman, pinapatalon din ako. Ay, nako. Wala, lukadira. Wala, ang green na siya. Wala. Kasi may ipari sa Mimi, makabuak ba? Asa man nga mirror katong idugtong-dugtong? Asa rito dapit ibutang mi? Yung couch nila. Dili na may space pa diri kaning portahan. Ang diri nga area. Pero parehas gud sa tuwa gud, may open sa door. Murag receiving table, something. White pa rin. Sa mga short ni white. White lagi. Okay. Brown naman tong ana-ana. At least combine na tong white.
Loko. Loko. Busy sila dun. Dun sila oh. Sa mga TV rack. Ayan. Yan yung sinadjust ko na maganda. Si Khalil, dito siya. Busy din siya. Mimili din siya ng kanya. Happy place. O, kala niya siguro ano to. Playhouse. What are you doing? No, that's not yours. Oy, you play lang this, oh. What na dyan kong English? Naubos na yung English ko, guys. Ang dami kong English na pinapalabas. Na, there lang ka sa chairs. Yeah. What? It's a nice house? Lagi lang, sana all lang. Sabi niyo, that's a nice house daw. Do you want to sleep? Oh! Ay, naku. Na maganda to. May siyang ganyan. Sing, dance me. Let's do a lato dance. Wala, gusto ko yan guys. Mura lang. 1.9 lang. Kanilang Tapos kay. malaki na siya. I think ito yung biggest size. Ayun yung price niya. Sobrang mura lang. Okay. Bagay ito sa ano namin, sa sofa namin. Para aesthetic. Yung kulay. Barato rabit to. Yeah, much better. Mana yung bet me? Darker. Yeah. You want more color? Yeah. I like this one. Was it gray? Wow, nice. This one is nice. I like the other one. You buy both. You can, replace every time the one gets dirty. So there's a replacement. Vacuum. Like that. Vacuum. Hose and then brushes. So Cut guys. kanila sa kunyang Grabe guys. Naubos na energy ko kay Khalil. Hindi sa pagpili-pili. Asa brown? May plain na brown. Diba? Parela sindi. Kami na ba siya? What? It's my food? There's no food here. Outside, you want McDo? Ang ganda oh. Ang ganda. Dining day na. Nindot ka na sa mo ano. Uy, gamay Ganda. man. Person ka man I ikay. like it. 30% off ngayon. So, yung 36 magiging 25 na lang. Ganda niya. Kay, per person. 46 lang naman. Pero okay na to kay 30% off. Ah, yeah! Thank you! Nindot siya, oy! Yeah, it's nice. And I think it's durable. Where? Sa mga wire. Yan. I-wrap nila yung furniture. Yung TV. Saan yung TV rack? Okay. Para gift eh. Yan, karga na. Laoy, sofa pa lang. Masigo ka ha. Napay TV rack. Ayan pa. TV rack, carpet, shelves, painting.
Yan guys, dito na kami sa condo ng mama ni Bella. Wala na yung sofa, yung old sofa kasi nga bumili sila ng bagong sofa. So ayan, papunta na sila dito lang. Naghakot ng bagong sofa. Ayan. Wala bang bukay? Oh. It's got to back up a little bit. Dili maigo mi. Poor dude. Got to back him up. Down. Huwag ka na tao niya sa bayot kay Pang. So, 1 bedroom to guys. Parang parehas lang din ng condo namin, 1 bed. 1 bedroom, pero ayun na, ay may makeover pa to ni Mylabs. Lalagay ng ano dito. Kaya dito, magiging aesthetic na to dito. Tapos ito, may balcony. Sobrang hangin kasi malapit lang siya sa dagat. And then, airport, andun. Mga 5 minutes away lang sa airport. Ayan, kung gusto nyo ng Airbnb na malapit sa airport, ito yung perfect. 5 minutes away lang talaga. Ayan. Tapos, ayan, dyan, bridge na yan. Bridge, and then, dagat yan dyan, guys. Basta yung landmark niya malapit sa airport. So, ayan, makeover pa. Mga 5 days from now siguro matatapos to. Tsaka namin ilalagay sa Airbnb na app. CR.